Alright, what's up guys? Welcome back to our channel. So, mayroon naman tayong ayusin sa Corolla natin. Yan. So, papalit tayo ng belt. Yung belt na sa may compressor papuntang crankshaft. Yun. So, pero bago yan, subscribe muna kayo sa channel natin. Yan. Subscribe kayo guys. Okay, so palitan natin yung belt. So papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng itong belt na to. Hold up. So ito pala yung papalitan natin na belt. Itong belt na to. So kung titignan nyo kasi, damage na siya. Ano, palitin na. So buti na lang di pa siya naputol. Yan. Sa 2E nga pala, so ang size ng belt na to is ito. Yan, pag magpapalit kayo ng belt, ito yung size na hanapin nyo. 5PK1145. Yan. So ito yung binili ko. Yan. 5PK1145. Okay. So, para matanggal natin tong belt na to, kailangan natin, ito kasing 2E ko is ano siya, power steering kasi siya. So, ito yung power steering pump. Tapos yung compressor doon sa ilalim. Tapos yung crankshaft. Yan. So dyan nakakonect yung belt na yan. Yan. So ang kailangang luwagan dito is itong sa power steering. So may mga bolts tayo na luluwagan. So ito, and meron tayo doon sa ilalim. Yan. Yan yung luluwagan natin para matanggal natin tong belt na to. And palitan natin ng bago. Okay? So baklasin ko muna. Luwagan ko muna itong mga bolts. Ayan guys, so natanggal na natin yung belt. So ang ginawa ko para matanggal is pinutol ko na lang siya. Ayan. Ayoko nang pahirapan yung sarili ko. So hindi ko na rin naman magagamit ito kasi siraan rin tong belt na to eh. Ayan o. Kaya pinutol ko na yung luma. Naluwagan ko na rin tong power steering pump. Yan. So loose na yan. So may tinanggal na akong bolt dito tsaka sa ilalim. So tanggalin nyo lang yung bolt na yan para lumuwag siya. Yan. So pwede natin ikabit yung bagong belt. Okay, bago natin lalagay yung bagong belt, dapat check nyo muna yan. Dapat maayos yung quality nya. Wala siyang cracks or mga putol. Yan.
yung belt. Yan. So, naibalik ko na rin yung dalawang bolt dito sa ibabaw, tsaka merong isa dito sa may ilalim. Ito, yan. So, naigpitan ko na rin yung dalawang yan. Ito, tsaka ito. Yan. Okay. So, maayos naman yung pagkaka-install natin. Yan. So, yung tamang tension lang. So, malalaman yung kung okay yung higpit niya. Usually, yan. Basta may twist nyo siya ng mga parang yan, 90 degrees. Yan, okay na yung tension yan. Yan. Okay. So, syempre, testingin natin kung okay yung fit ng belt natin. So, start natin yung sasakyan. Yan guys, so okay naman yung pagka-install natin sa belt. Yan. Smooth na smooth. Swabing swabe, no? Yan guys, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Kung paano palitan tong drive belt na to. Lalong lalo na sa mga naka 2E engine na may power steering. Yan, sana nagka-idea kayo kung paano palitan tong drive belt na ito. So madali lang naman, kayang-kaya niyan. Makakatipid pa kayo kaysa ipagawa nyo sa talyer. Kayo na lang magpalit, di ba? Yan. Sana nakatulong. Please like and subscribe sa ating channel. Peace!